araw na to guys, nagawa tayo ng Gim-Mari. So ito lang guys ang ating gagamitin. Vegetable, mushroom, saka yung ating noodles. Okay. Ito muna ang iwain natin guys ang ating vegetable. Garlic. Yung vegetable. Okay guys. Powder. Coffee powder. Sugar. And soy sauce. Nari ka na kaka? Yeah. Okay ka na? Still okay? Okay. So ang ating noodles. Dami na ito. Ito dalawang araw to. Hira lang kasi nito. Bigat na guys. Bigat na siya luto. Yan. And lastly, ating sisig oil. Okay na kaka. So, ito na siya guys. Ayan. Ang gagawin nating Gim-Mari. Ito ang ating gagawing papalaman sa ating nourish sheets. Okay guys, chapche. Okay, stir-fried curry noodles. Guys, ilipan natin ito sa ating mixing bowl. Okay. Guys, palalamigin muna natin ito guys. Kasi mo natin. Let it cool.
Yun na guys, gawa tayo ng butter para sa ating Gim-Mari. So, ginamit natin guys, no? Tempura powder mix. Lagyan na rin ng tubig. Okay guys, itong ginamit natin yung pan, medyo pahaba para pag delete natin itong ano natin, hindi mahirap. Ayan. I-dip bago i-prito. Ayan natin. Yan na guys. Ayan natin. So medyo malapot guys yung ating ring butter. Para maputingan natin na maayos ang ating Gim-Mari. So, ganyan natin sa lapot. Hit natin ito siya sa ating butter. Hit natin sa sabi lang po yung nila, bell pepper, bumili doon sa Moji. Ito